Boy, di ba marami kayo tutulong? Di ba marami kayo tutulong? Hindi ko sabihin lang. At magkakain ko naman tutulong siya. Di na tutulong. Wala na daw niya tutulong. Nawawala niya yung tutulong. Yan po, pwede na punta. Yung Sabado mo, pwede na punta. Siguro, hindi po napunta ng mama niya.
Ano? Saturday. Treinta y dos. Ya na po. At hindi pa ito salang bumubukas siya.
May tubig-tubig pang ay, 55. Dahil mga 25 garo pa yun. Yung kaya, mas bilyan. Pag-bubulsa lang na yun para maluto.
Wala kang kape. Ano? ID? Pagkala? Dua.
ano yan? Kutso? Totoo. Laro lang. Laro lang.
Pero, may trabaho kaya may ah, po, may trabaho. Iya po ka? Then, aluma, dawa. Ay, nagluma. Picture dahil. Ano ko yan? Bago mo, kitang xerox ko yan. Senior citizen. Bago mo, bitang xerox, senior citizen. Si, ano mo, bitang xerox ko, senior citizen na ID. Kaya pa. Ada yung man dyan, okay. Hindi ko bitang xerox niya. Masapilay pa lang. Ha? Masapilay pa lang. Yan yan. Ang sikane. Gusto niya sa kuya. Usip tayo na. Oo, gusto sa kuya mo. Doon sige. Naso ko na.
May laugan? Sa sila nga sa Mexico. Bago na dyan. Bakit naman ang kung lalaki?
Uy, may klase. Uy, uy. Ha? Aray, aray, aray. Yan, ano, so, hindi ano, apply akong palibato naman sa yun yung
Wow! Naano ko pa dito? Now! Palitan mo lang ako. Ano yung mga ba?
Magkano cellphone mo? Let me see.
Kaya mga 5 araw na lang. Paano nawalan ka na pag nagmasusuwa? Alam mo, kung sila na ako, ay, dali. Pero, alam mo eh, dos mo naman. Apa? Ano ka tinapay? Ay, kaya nandiyan mga pala naman.
Pero ang 20. Yun na. Pero ang Masarap. Masarap. isang 20. No, pinapal iyan ako na. Kaya hindi ka naman 20. Kaya nga nagkatungan ulit. Ito. 16 ba yan? 60 na dapat. Times 16. Ata yan ang pagkaraan. Nakasira na yung dito sa pilihan mo. Ang pinapay ko. Gusto ko na sa hindi ka nakakapot gawin mo mo kung hindi ka computer. Hindi ka na tulad din naman. Sige. May daw. Yung laban yan. Pwede yan kasi kung ikaw mo ng matawag. Siguro sa magkuya. Na-experience na yung ginapon. Sila mo ang experience ginapon. Ginawan mo kung luto na yan, ay magsak na ka ng maluto. Libunan ka. Libon. Libunan ka.
Yan o. Pati mo siya, ano? Mamaya mo ngayon pa. Tapos. Itong batok, pinag-eto sa business. So, Ano pang nakilala? Yan, sila nagkaroon sa mga. Puro talaga sila na tao ko. ano na rin nakaset. Ha? Wala ko sa'yo, makakuha na kong rice cooker.
Yan na. Plato? Ulo. Good morning po. Ano pong mag-order po kayo? May, pwede pong ma-send niyo yung pinakang price list niyo. Pero wala po kasi akong bayad yun. Saan niyo po na, saan niyo po nakita yung, ano ko yung, dyan po kasi sa, yung, ano, advertisement ko sa Google, may, alam ko mayroong email account, email address yun. Pwede pong send nyo na lang doon. Libon PC po yung account ko sa Messenger. Libon PC ako. Jose po, Jose Barbacena. Sena. Opo. Yung, yun din po yung akong pamilya sa Facebook ako. Ito po yung name niya ng store niyo po. Ay, ano yun. Ako. Sige po, sige po. So, thank you din. Po. Sige po. Sige po, sige po. Wala na po.
mga nag-iinom ng kape. Bantay. Dapat ganito ko, hindi ko matatapos sa dito. Sa baba naman sa live. Pag napitin ko kaya dyan na iwan mo sila. May purpose board. Mga taas yan. Pag mga dapat yung video. Kaya dapat pakatawag ko gamitin yung mga dapat yung video. Sarado. Yung kunahin ko ba na ano ko na Japan. Yan. Ito man, pipiling ko nasa bahaw ko pa.
buka. Lima. Puto. Lima. Sabay, di ba niya na ba? Ano ba yan? Oo. Di ba man? Di ba? Ano? One daw, pito pa lang. Hindi ko lang may
Alam mo kung kailan ako ng maluto? Ha? Hindi ka man ako ng maluto? Kawalan ko na ito. Tawagin mo dito. Ano na tinda sa di? Sa deng mo to? Pwede na lang. Ano na kibuja ako ba?
Ang buko. Ano? Ayun, mga tao. Ayun, mga tao. Okay, okay. Dapat yung ano,
ba? Ha? Pag gusto mo na mainit, ako din. Marami ko na. Ito, ito yan. Well, yung ano, alam mo kasi mga nagpangalap na ako. Gusto dito una. Baka nila lang. Pag kung ano ba nanalo ka sila, gusto niya pag yan, ano sa nila. So, niya. Ha? Kaya yung ano naman sa kunyari na doon. Di ba naman ako ay tao? Basta naman kung kamuti mo lang ako sa tao. Pag ganito, hindi na tao. Pag pagkakal mo ng tao, puro tao ba? Hindi mo pumakal sa tao. Ano ba sa akin naman mo kamalita? Ano ba ang kamuti? Karamatan mo. Ito pa naman na tulog-tulog. Pag ano, tulog naman ako. Kada? Tulog kada. Wala talaga naman sa mga ko. Nagkakaroon. Kaya magpagsabat-sabatan. Hindi mo naman ang daga. Lahat malupot. Mas pinag-ano ng mga pamilitao. Bakit ito? Kaya may tuloy siya, ano mo? Kaya may tuloy.
Ayun, ang mga totoo sa picture. Wala akong baga. Wala na picture ng isa sa mga tao. Pag-picture sa ano, ang mga picture ng isa. Ano to sa bilya sa siya? Pag-picture ng isa. Tapos, ang kada picture ng isa sa mga. Kung may ito, yung nakakapagpapit mo, makakalong na namin kapatid. Dahil yung trabaho ka, dati yung pagpakasasaan. Matanong nga nito yan. Kaya nakakagandama ko matanong naman. Pagkaya mo yan, kung meron kang kamot, meron kang ano, sa pagkakasasaan. Kamot na dahil mo na ko. Kamot na dahil mo na ko. Pero para yan, pinag ko naman. Ilan may napa yun sa tayo mga. Ay, naman lang siya. Ngayon, ano yung epekto na ginawa? Wala naman yung mga. Ano yung tindahan? Balik ko pala yun. Balik ko sa paligid. Ano ba? Ano yung mga tinampo? Ano yung kukulang sa gano'n? Bakit na sila ini?
Bisa di dalam harapan kapitan. Kapitan, Wala ko. may anak ng mga tol. Ngayon ko pala kaya ko. Yan. Ako din. Confirm naman tayo. Ano ba ba? Hindi, pinicturan nito. Barangay. Confirm naman. High school. Ano na ibang dako ng building. Hindi ko ba na rin. Ito parang nangyari po. May araw ang kapitan. Kasi ano naman ang kapitan? Hindi rin yung araw. Hanggang dyan, hindi ka natin, kasi sa dyan. Ito daw. Ano yung Ano, so, at sukot mo yung bunakod, kaya ang dumaan, nag-aaral. Ano ba yung dumaan sa iba? Siyempre, kaya ako sa dumaan, ang pagkakas na dito, kaya ako yung dumaan na ito, ano ba yan? Pinakakal ka ito. So, yan ginagawa? di ba ba? Katawa na ulit tayo. Meron na yung picture ng parking meron. Hindi kaya yung ano. Rosal Ibarira. Basta ang pag-ano mo, hindi pa lang. Ano yung nagsilahan? Ano yun, ikaw yung sa katulad dyan, katulad dyan. Yan sabi nila, narapan natin na kasi maganda na kuya, so, durable ba
dagat, darating itong parang na ito ay darating sa Vietnam. Kaya hanggang ganun siya. Ano ka na?
Yung kasi,
Kaya problema nila ngayon sa cellphone.